magluluto tayo mga kalabarkad dahil wala tayong nahuli kahit isa. So, idaan na lang natin sa pagluluto sa pagkain. So, magluluto muna tayo mga kalabarkad. Bali, ito yung luluto natin. Malaking pusit. So, ayun mga kalabarkad. So, luto na yung pusit. What's up mga kalabarkas? Kumusta po kayong lahat? Welcome back na naman po sa ating panibagong videos, panibagong vlog. Kumusta po kayong lahat mga kalabarkas? Bali, ito papagabi na naman mga kalabarkas. Bali, pupunta tayo na naman tayo sa dagat. Lulusong na naman tayo mga kalabarkas. Bali, ayun yung gamit natin. Nakahanda na tayo sa ating mga gamit. Pupuntahan natin si paring Nico mga kalabarkads. Siya yung makakasama natin. Papalis natin tayo dito sa bahay. Nakagayak na rin. Itinelas natin pang dagat. Punta muna tayo sa bahay nila paring Nico mga kalabarkads para makalis na rin tayo kasi medyo dumidilim na. Bali, time check pala tayo mga kalabarkads ngayon 7:15 ng gabi. Tara, alis muna tayo mga kalabarkads. Yahoo! Bali, tumigil pala tayo mga kalabarkads. So ito, alam na, bibili tayo ng kape mga kalabarkads. Bibili muna tayo ng kape para may kape tayo dun sa paghilawan natin. Shout out nga pala sa mga may hihilig sa kape. Ayan na. Bibili muna tayo mga kalabarkads ng kape. Wala, ito yung kay paring Nico. Ayan na. Tapos ito naman yung sa atin. Ano yung sa atin ito. So ayun mga kalabarkads, nakabili na tayo ng kape. Alis muna tayo tapos punta na tayo sa kanila paring Nico. Bali malapit na tayo doon sa kanila paring Nico mga kalabarkads. Kita-kits na lang tayo doon mamaya. Dito na yung bahay nila paring Nico. Baka nag-aantay na siguro yun. Akyatin natin sila paring Nico. Grabe pumasok parang sariling bahay ko to. Diba mga kalabarkads, dire-diretso ako. Parang sariling bahay ko. Bali, time check tayo mga kalabarkads. Bali, magsi 7:30 na. Tara, akyatin natin si paring Nico mga kalabarkads. Dito na sila paring Nico mga kalabarkads. Yeah. Ano? Ayos na? Ha? Ayos? Yok? Doon ba? Ayos yok? Maliwanag pa? Medyo padilim. Padilim na. Alam mo naman tayo mga vampira. Hindi aalis pag hindi pa madilim. Parang nandito yung paring Kibs paring Randy. Mga kalabarkads ano? Atak muna tayo. Atak muna tayo sa ML. Tignan natin kung paano maglaro sa paring Randy. Layla lang tayo, Layla. Layla lang malakas. Sino yung Layla? Layla. Layla lang malakas. Layla lang malakas. Yan ang kinakaadikan nito Layla lang malakas, Lodi. Shout out nga pala sa mga ML player dyan na malalakas.
Shout out sa mga malalakas na ML player. So, ayun mga Calabar Cats, nakaalis na kami ni paring Nico. Okay natin si John Regalo dito. Padilim na. Naglalabasan ng mga babampira. Bali, kita-kits na lang tayo mamaya mga Calabar Cats dun sa spot. Kasi may maraming dumadaan na sasakyan eh, baka mahagip tayo. Kita-kits na lang tayo mga Calabar Cats. So, ayun mga Calabar Cats, nandito na tayo malapit dun sa spot natin. Ito na. May mga namimingot na dun, no? Malalim na rin yung tubig mga Calabar Cats. Malalim na. Nakasaglit lang siguro kaming makapag-ilaw. Ayun, nakaalis na rin pala tayo mga Calabar Cats dun sa spot. Bali, uwi muna tayo dun sa bahay nila paring Nico. Magluluto tayo ng pusit. Kita-kits na lang tayo dun mga Calabar Cats. Dito na tayo sa bahay nila paring Nico mga Calabar Cats. Nakauwi na tayo. Ayun, pasok muna tayo sa loob mga Calabar Cats. Dito sa ilalim ay Cats na yung chinelas. Yun. Una natin ang chinelas. Yan o. Ito pala yung luluto natin mga Calabar Cats. Grabe. Ang laking pusit, no? Magluluto tayo mga Calabar Cats dahil wala tayong nahuli kahit isa. So, idaan na lang natin sa pagluluto sa pagkain. So, magluluto muna tayo mga Calabar Cats. Bali, ito yung luluto natin, no? Malaking pusit. So, adobong pusit mga Calabar Cats yung luluto natin. Tara, umpisahan na natin. Bali, ito na yung iluluto natin mga Calabar Cats na pusit. Ito na rin yung mga ricado. Medyo mainit na rin yung kawali natin. Luluto lang natin ito mga Calabar Cats. Tapos, uuwi na rin tayo. Doon na tayo sa bahay kakain. Ano? Lagay na rin natin ito ng sibuyas.
may lalaglag lang rin. Ay, nalaglag pa. Mamaya. Sige, ayan mo lang mga yun. Lagay na natin to. Yun, no? Yun, no? Grabe, ang dami, oh. Kung may tatlo ka pala na ganyan, puno na yan. Oo nga, no? Grabe, ang dami. So, pangalawang huling pusit ni paring Nico na yan, eh. Pangalawa, pangatlo. Yung ganyan? Oo. Pangatlo na yan? Oo, pangatlo. Grabe, ang... Hindi pa tayo nakakahuli nito dito. Kasi may maliit ako nahuli, di ba? Pangatlo? Diba yung una, yung hindi nyo ako kasama nun? Oo, yung una, dun sa Marinyot. Oo. Yung pangalawa, dun sa pinag-anohan natin ngayon. Oo. Yung pangatlo, dun sa may, mahabang tulay. Maliit lang siya, pero walang ano din. Oo, tapos ito. Tapos yan. Ay, pang-apat? Pang-apat. Tapos yung kay Randy, pang-5. Ay, oo, pang-5 na. 5 na. Oh, yung 5 na yung ganyan lang. Kasi, nahuli namin. Dok. Sana nga. Sana all makahuli ng ganyan. Never pa tayo nakakahuli nun mga kalabarkas. Sana mga makahuli tayo. Patay babaw. Ay, nasa ibabaw lang ng tubig na. Yung pag naiilawan. Oo. Ganda, lumulubog. Nung nahuli ko dun sa pinag-ilawan natin ngayon, naibabaw lang sa mga damo yun eh. Ano sa ibabaw lang? Oo. Akala ko pusit yung kanina, pagi pala. Pero yung mga pagi, mga kalabrikans, hindi natin pwedeng huliin yun kasi bawal yun. Hindi kami humuhuli ng pagi mga kalabrikans. Patago nga lang. Yung totoo mga kalabrikans, hindi tayo pwedeng humuli ng pagi. O yung stingray, sabi nila kasi bawal yun. So, sana nga lahat hindi huhuli ng kanon kasi nauubos na yun sa mundo eh. So, yan mga kalabrikans, nalagyan na natin ng paminta saka yung chili powder. Antayin na lang natin to na medyo bagisa ng konti. So, ayun mga kalabrikans, so, luto na yung pusit. Tapos kuha lang tayo dito, tapos uwi na tayo. Doon na tayo sa bahay kakain mga kalabrikans. So ayun mga kalabrikans, ito na yung hiningi natin, yung niluto nating pusit. Salamat sa pagluto. So, salamat din to nga. Salamat din sa pagluto. Di bali, Ricardo mo naman. Siyempre, kasama ka eh. Kasama naman tayo. Ito yung nagagawa ng wala talagang nahuhuli. Nagluluto na lang talaga. Mayroon din. Bawi. Bawi na lang tayo sa Merkules. Next time. Merkules. Better luck next time. So, ayun mga kalabrikans, uwi muna tayo. Sige. Uwi muna ako. Ingat. Sige, salamat. Sige. Thank you. So, ayun mga kalabrikans, uwi muna tayo sa bahay. Wala akong naiwan na. Wala. Wala ba na. Ingat. Sige, salamat. Basta punta na lang ako dito. Mag-message ako. Kasi mag-i-edit pa ako eh. Sakto lang yan. Sakto lang yun. Mga hapon na din siguro. Mga alas 3 bababa ako. Basta yung pandikit ha, huwag mo kalimutan. Yes naman. Sige. Alis mo na ako dong. Sarado ko na lang ito. Sige, salamat. Salamat din. So, ayun mga kalabrikans. Uwi muna tayo dun sa bahay. Tapos, para makakain na rin tayo. So, may baon na tayo. Tingnan nga, nangapit bahay pa. Kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabrikans sa bahay. So, uwi muna tayo. So, ayun mga kalabrikans, nandito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Nakapagbihis na rin tayo. Ito. Kain tayo mga kalabrikans. Yan yung niluto natin na adobong pusit sa kanila paring Nico. Kain tayo mga kalabrikans. So, better luck next time talaga mga kalabrikans. Wala tayong nahuli kahit ni isa.
babawi tayo sa susunod. Yan yung dahilan kaya sa pag nag-iilaw kami yung mababaw lang. Kasi dun kami nakakahuli ng marami. Pag yung mababaw. First time lang naman namin nangyari to na wala kaming nahuli. Gawang mataas na masyado yung tubig. Pero okay lang yun. Papasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil kahit pa paano may makain pa rin tayo. At saka isa pa, papasalamat din tayo sa Panginoon dahil ligtas tayong nakauwi mga Calabar Cats. Kain tayo mga Calabar Cats. Sarap na to. Ito pala yung adobo. Itong niluto natin sa kanila paring Nico. Kanina, may nakita kaming pagi. Yung stingray. Pero, hindi namin pwedeng kunin yun dahil bawal yan. Bawal na huliin. Tatapusin lang natin itong pagkain na itong mga Calabar Cats. Tapos, matutulog na rin tayo. Dito ko na tatapusin itong video kong itong mga Calabar Cats. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nanonood. At sa lahat pa po nang hindi pa po nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na po kayo sa aking channel. Babawi po tayo mga Calabar Cats sa susunod na fishing natin. At sana may mahuli tayo doon. Hanggang dito na lang mga Calabar Cats. Ingat. God bless. At lagi nating tatandaan, God is good all the time mga Calabar Cats. See you on my next vlog. Bye-bye.